Hoy, alam nyo, dito ako nagkapira. Dito ako nagkapira talaga. Sa mga... Hello po! Ang daming nagsasabi, yung nagrarant ako ba, dahil sa kapatid niyang asawa ko. And then pagkatapos niyan, ang gagaling ng mga ibang Pinoy. Ito kayo. Ang galing ninyo pong mag-advise, suggest, o di ba? People are suggesting you should get a work para may ipon. Ganon, di ba? Ang galing. So, ang masasabi ko, may mga trabaho ba ito? Yung iba dyan, may mga trabaho kasi hindi lahat ng mga may asawa or Pinay na may asawa at may anak sa Pilipinas nagtatrabaho, hindi po lahat. Pero, ang ano ko lang, may ipon ba kayo? Bakit umabot tayo? Natawa ako sa iba kasi bakit umabot tayo sa trabaho? Yung tami ko nga, hindi nga na trabaho ka. Sige, para kahit para hindi ka buryo, no, 'di ba? Hindi nga 'yan nagsasabi, ang galing-galing talaga ng mga Pinoy sabi pa nila advice, sabi pa nila suggestion, o 'di ba? May mga suggestion pa sila, mga advice. Hindi nga nila na-apply sa sarili nila, o 'di ba? I'm sure wala kayong ipon. Okay, pakitaan tayo ng receipt, be. Magpakita kayo ng resibo na meron kayong ipon. Kasi kung magpakita kayo, magpakita din ako na wala akong ipon or meron. Okay? So, pakita tayo ng resibo sa mga nagsasabing ipon, ganon. Diba? Kasi ang galing-galing Ang galing talagang mag-advise ng mga ibang tao. Dahil sa isang away, napunta din tayo sa... hindi naman big deal kasi kami ni Mister kapag mag-aaway kami or may tampuhan, hindi katulad ng iba na magwarak na dyan, lumayas ng isa, hindi ngayon hanggang ilang taon, ilang buwan, ilang days bago magbati. Okay, so yes, ako kasi dito sa vlog ko, transparent kasi yung vlog ko. Kahit noon pa, kung bago pa lang kayo dito, welcome sa transparent na vlog ni Inday Mirian. Kasi kahit noon pa ganito ako, sinasabi ko yung kaligayahan ko, masaya kami. Hindi ako yung nagpakitang tao na, hindi ako yung vlogger na nagpakitang tao na pinakita ko lang yung ang ganda ng buhay dito, ang ganda-ganda ko, ang ganda ng mga gamit ko, ang ganda ng, puro kami masaya, ang asawa ko is talagang mahal na mahal ako, ganon, no? Hindi lahat ganyan. Mostly kasi sa social media, ang nakikita po ninyo is talagang, wow, ang saya ng buhay nila. Konti lang talaga yung mga nagva-vlog na pinakita yung ang kanang katotohanan ba sa mag-asawa ba, yung may away, tampo, ganyan, may kasiyahan din time kasi hindi perfect kayo na, yung iba talaga gusto nila perfect. So ako transparent ako, kahit noon pa talaga pinakita ko na yung talagang kung masaya kami, kung anong mga pinagagawa namin sa shopping ni Tami, ganon. Ayun, masaya man ako dito. Pero may time talagang boring. Yun talaga yung totoo. Kahit kayo dyan sa ka naman nagko-comment na magtrabaho kayo kahit boring. May time din na boring din yung buhay ninyo, no? Hindi lahat ng panahon ang saya-saya. So wag na tayong magpa-pretend na ang mag-asawa is talagang palaging masaya. Walang hindi kayo na yung perfect, no? Sana na-apply po ninyo yan sa sarili ninyo, yung mga advices ninyo na maghanap ng trabaho at mag-ipon. Magsasabi na naman yung iba, dahil nasa social media ka, Inday Mirian, kaya ganyan. So tanggapin ko naman, hoy, alam nyo, dito ako nagkapira. Dito ako nagkapira talaga. Sa mga marites na yan na talagang kailangan, gusto kong mag-response. Nagkapira talaga ako dahil sa ganyan. Yung mga ganito, gagawan ko kayo ng video. At saka yun, magsasabi kayong wala akong ipon. Nang dahil sa inyo po, nagka-ipon po ako. Pero yung ipon na yun is ibayad ko sa tax. But anyway, so yun lang siya mga loves. Kaya na, wag ka na mag-social media kung ayaw mo. Hoy, kung mag-social media kami, may karapatan kaming magwala, may karapatan kaming maging quiet, may karapatan kaming mag-response, may karapatan kaming i-response through ganito video or sa comment section. May karapatan kami. Page namin yan, no? Kung magwala kayo, may karapatan din kami mag-response. Ano kayo, hello? Kayo lang marunong? Nagmamadali ako kasi baka si Tami yung mag-drive. Ganun ka. Puntahan na naman namin yung vet. Kasi, hello po sa inyo. Okay na po kami ni Mister. Talagang hindi naman yan magtagal, no? Nakita nyo naman na pag-uwi niya, ang ginawa niya is
Hinag lang naman yung asawa niya. Charot! Hindi ako makapag-unang sasakyan kasi dala-dala niya yung yawi ng sasakyan. Kaluka itong si Tami. Kasi gusto niyang mag-drive. Sabi ko, ako mag-drive! Kasi hindi kasi siya kabisado sa back road. At ako kabisado ko. So, hindi kasi siya palaging nagda-drive dito. But anyway, tara mga loves. Hoy, ang ginaw talaga. Grabe. Grabe talaga yung ginaw. Ngayon, punta kami sa vet kasi si Roxy, mga loves, yung ano niya, meron siyang problema. Yung ihi siya ng ihi. So ngayon, may something daw si Misty, may something sa ihi. Parang hindi daw palagi umiinom ng tubig. Yung parang wala masyadong tubig sa katawan. Ay, yung hindi na umiinom ba? So, yung ihi niya parang may something daw. Pero, I think bibigyan siya ng medication. And then si Roxy bibigyan daw ng medication para mag-stop yung ihi siya ng ihi. So, ang laki na nagasto pero fights ra mga lab kumpara sa isang vet. So, ngayon, kunin namin yung medication and then mag-grocery. So, Hello, Tommy. They said that you're controlling me because I always stay in the car when you go shopping because I don't go with you, and then you don't let me buy what I want. Okay, guys, I go in because she doesn't want to come out of the car. I'm not controlling her. She want me to say I'm controlling her, but it's not happening. I don't see that. I'm more than happy to let her go in, and I can sit in the car. Well, we both go in, but usually she'd rather just sit in the car or something. My husband's not controlling me. Are you kidding me? You think he can control me? Sure. Not happening. Kaloka. Can you say kaloka? Kaloko. Kaloka. My wife is Koloko. And can you just say Kaloka? Kaloka kayo guys. Kaloko kayo guys. I don't know what I just. So, andito na si Mr. Let's see kung magkaano yung gasto niya ngayon sa No, you just gotta get her to eat 2 of these a day. Eat 2? Yeah. Who? The 2 of them? Roxy. Only Roxy? Where's Misty? There's no medication for Mixie. Only you need water? Yeah. And how much is that? $40. $40. This is a big, hopefully it's not a big medication, hun. 60 pills in there, so. But they're chewable stuff. Chewable? Yeah. No. So you gotta give them to her twice a day. No. Swiss cheese. Hey, I'm surprised. Really? It's soft? Yes, the same thing. I got one. Balimbing. Meron sila, oh. Ang laki pa. Ano to? Kapayas. Yan, kapayas, oh. And that's a lullaby. It certainly wasn't well. Tignan ninyo mga loves, yung sasakyan o nasa ibabaw, binitay. O hindi siya binitay, basta nilagay sa kahoy sa ibabaw. Mga mukhang transformer, yung mga transformers sa Pinas. Hello mga loves! So ngayon, gagawa tayo ng lumpia. So meron akong dito carrots, meron ako ditong onion at saka yung basta yung sprout na yan. And then meron tayong shrimp. Ang gagawin ko sa shrimp is i-cut natin siya ng chop natin and then i-mix natin yan and then gawin natin lumpia. So yun yung gagawin ko mga loves kasi po na-miss ko yung lumpia na seafood.
So, ito na guys, malalaki yung kainin lang naman namin ito na. So, malaki siya. Marami akong mga nilagay. Yun, malaki. At kasi gutom na ako nagmamadali ako mga loves. So, yun. And, yun, simple lang yung ginawa ko. And, wala nang ibang vegetables, kundi ano lang siya. Nakita nyo naman, diba? Lumpia na seafood mga loves, shrimp. At saka burnt asparagus. Masarap. How do you like the lumpia? Well, good. You like it? Yeah, you know, I saw for it. Man. I know. I told you I had two of these sitting up there. No, you don't. Yes, it is. You're busy talking to Anja. Gumagamit ako ng Tabasco.